Hello guys! Uh, welcome to Sir Rex Tutorials. Okay, so ang topic naman natin for today is kung paano natin i-derive ide yung derivative of inverse trigonometric function. Okay, ang gagawin natin guys, hindi tayo gagamit ng uh, hindi na natin gagamitin yung difference quotient. Ang gagamitin na natin na pattern is yung derivative nung trigonometric function na ginawa natin last time. Okay, so lahat, no? inverse sine, inverse cosine, inverse tangent, inverse cotangent, inverse secant, inverse cosecant. Okay, lahat ng derivative nun, i-derive ide natin ngayon. Okay, so, ang derivative ng arc sine, equivalent lang din guys sa 1 over square root ni 1 minus x squared. Okay, ang derivative Inverse sign, guys, tsaka arc sign, parehas lang naman yan, guys. Okay, magkaiba lang ng convention, no? Okay, pero parehas lang din yan, guys. No? So, paano ba nakuha yung derivative ng inverse sign x equals sa 1 over square root ni 1 minus x squared? Ganito gagawin natin. Okay, so let natin y be equal to inverse sign ni x. Okay, kunin natin yung sign ng both sides. So, sign y may equivalent din sa x. Magka-cancel lang yung sign tsaka inverse, guys. Okay, so pag ganyan yung ginawa natin, okay, eh, derivative natin both sides. Okay, so ito magiging cosine ni y times dy dx. Kaya may nakamultiply na dy dx, guys, due to chain rule. Okay, kasi yung function na y, may corresponding derivative pa yun, guys. Kaya nakamultiply pa yon dy dx dyan. Equal sa, alam naman natin, derivative ni x equal sa 1. Okay? And then, divide natin both sides by cosine y. Therefore, dy dx natin equal lang sa 1 over cosine y. Okay. Kaso, yung derivative natin naka in terms of x. Ito gawin natin, guys. Total, alam natin na ang sine y equal kay x. Gamit tayo, guys, ng... Okay, uh, right triangle. Okay, right angle dito, no? Okay, uh, ito, guys, let natin na angle y. Okay, alam natin na sine function is opposite over hypotenuse. So, ang magkisilbing opposite dyan guys si x, ang magkisilbing hypotenuse si 1. Okay, so itong adjacent side, by Pythagorean theorem, equal lang din kay square root ni 1 minus x squared. Okay, so kung kukunin natin guys si cosine y, that is adjacent over hypotenuse. Adjacent natin si square root ni 1 minus x squared, hypotenuse natin si 1. Therefore, cosine ni y natin, square root lang din ni 1 minus x squared. Kaya, ang um, makukuha natin dy dx, kaysa substitute natin yung value ni cosine y, na square root ni 1 minus x squared, dy dx will just be equal to 1 all over square root ni 1 minus x squared. Okay, dun lang nakuha. Okay, yung ganitong derivative. Okay, so proceed na tayo guys sa pakuha naman ng derivative ng arc cosine or inverse cosine ni x. Okay, inverse cosine ni x, derivative niyan guys is negative ni 1 over square root ni 1 minus x squared. Okay, sir, but ni negative lang? Okay, ganito mangyayari guys. Same process, let natin na y in equal kay inverse cosine ni x. I-cosine natin both sides. Kunin natin derivative nito. Okay, therefore, dy dx natin is 1 over negative sin y lang din. Okay, mag-represent tayo guys ng right triangle, right angle dito. Ito si angle y. Alam natin na cosine y is equal to x. Cosine in so that is adjacent over x. So, adjacent natin si x. Hypotenuse natin si 1. So, maging opposite side natin is square root ni 1 minus x squared. Kunin natin si sin y, guys. Sin y is opposite over hypotenuse. Opposite is square root ni 1 minus x squared. Opposite ni y. Okay, n hypotenuse is 1. So, sin y equal lang din kay square root ni 1 minus x squared. Plug in na natin sa formula ni dy dx. Kaya, guys, ang formula lang nun ng derivative ni inverse cosine ni x or arc cosine ni x equal lang din kay negative 1 over square root ni 1 minus x squared. Third problem naman tayo, guys. What is the derivative of arc tangent x in terms of x? So, ito, uh, madalas na gamitin, lalo na, guys, pagating nyo ng advanced math, no? Okay, ito ano yung uh, isa sa mga sample ng uh, power rule natin, no? Okay, uh, power series. That is 1 over 1 plus x squared. So, paano nangyari yan? Okay, same process. Let natin na y is equal to inverse tangent ni x. I-tangent natin both sides. Kunin natin derivative ng both sides. Divide natin both sides by second squared y. Okay, 1 over second squared y. Equal lang din guys kay cosine squared y lang din ito. Okay, so mag-represent tayo ng right triangle. Ito ulit si angle y. Okay, tangent is opposite over adjacent. So, let natin na opposite x adjacent be 1. Okay? Ang hypotenuse natin will be square root ni 1 plus x squared. Okay? Represent natin, guys, si cosine y, no? Okay? Ang cosine y natin is adjacent over hypotenuse. Adjacent is 1 ni y. Ang hypotenuse niya, square root ni 1 plus x squared. Kaya, cosine y natin is 1 over square root ni 1 plus x squared. Eh, sa derivative niya, guys, naka-squared yung cosine y. Okay, kapag in-square natin yung cosine y, lalabas lang yung function dun sa square root, no? Okay, kaya, ang derivative na makukuha natin is 1 over 1 plus x squared. Dun lang nakuha yan. Okay, kaya ganyan yung formula na pinapagamit sa inyo. Next, what is the derivative of arc x in terms of x? Okay, so eto guys, Okay, pa uh, pwede natin gawin. Okay, equal lang ito sa negative ni 1 over 1 plus x squared. Derive natin, no? Same process lang din, guys. Naku, natin both sides. Derivative natin both sides. And then, divide natin both sides by negative cosecant squared y. Uh, 1 over cosecant squared y equal lang din kay sin squared y. Ay, may negative ah. Huwag niyong kakalimutan yan guys. Magrepresent tayo ng right triangle. Ito ulit si angle Y. Cotangent, kabaliktaran lang ni tangent. That is adjacent over hypotenuse. Ah, adjacent over opposite. Sorry. Adjacent natin will be X this time. Hypotenuse, ang opposite natin is 1. Hypotenuse natin will be still square root ni 1 plus X squared. Kung natin si sine Y. Sine Y natin is opposite na 1 hypotenuse na square root ni 1 plus x squared. Kaya, it is 1 over square root ni 1 plus x squared. And naka-squared siya, guys. So, mawawala lang yung function sa square root. Mapapalabas lang natin. Kasi magka-cancel out yung square root square squared. Therefore, dy dx natin equal lang sa negative of 1 all over 1 plus x squared. Okay. Uh, arc second x naman tayo, guys. Or inverse second. Uh, inverse second ni x. So, derivative niyan is 1 over x square root ni x squared minus 1. So, paano nakuha yan? Uh, ulitin lang natin yung mga process, guys. No? Okay, yan. Okay, then, derivative both sides. Kung babalikan natin, guys, yung video natin about doon sa pag kuha ng derivative ng trigonometric function, ang derivative ni second is second y times tangent y. Okay? Then, derivative ni y is dy dx lang din. Divide natin both sides by second y tangent y. Ang inverse, guys, ni second is cosine y. Inverse ni tangent is cotangent y. Kaya, equal lang din yan kay cosine y times cotangent y. Mag-represent tayo, guys, ng right triangle. Right angle dito, ito si angle Y. Okay, ang second natin, guys, kabaliktaran lang ni cosine. Di ba ang cosine is adjacent over hypotenuse? So, kung second is, ano lang, guys, reciprocal lang ni cosine, therefore, si second is hypotenuse over adjacent lang din. So, ang magkisilbing hypotenuse natin si X, ang magkisilbing adjacent si 1. Okay, ang magiging opposite side natin will be square root ni X squared minus 1. Then, uh, kunin natin guys separately si cosine y tsaka si cotangent y para mapalitan na yung value ng dy dx natin. Ang cosine y natin is adjacent over hypotenuse. Adjacent natin is 1, hypotenuse natin is x. So, cosine y natin is 1 over x. Okay, cotangent natin is adjacent over hypotenuse. So, cotangent y natin is 1 over square root ni x squared minus 1. Multiply lang natin yung dalawang expression, no? Okay? Or dalawang equation natin. Kaya, ang dy dx is 1 all over x times square root ni x squared minus 1. Okay. So, off to the last. Okay. What is the derivative of r cosecant x in terms of x? Ito, guys, equal lang sa negative ni 1 all over x square root ni x squared minus 1. So, paano naman nakuha yung ganyan? Same price lang, guys. No? Okay, ako na yung derivative. Divide both sides by negative cosecant y, cotangent y. Okay, ang 1 over cosecant ni y, guys, that is sine y. Okay, magka, ano yan? Magka reciprocal. Okay, reciprocal ni cotangent y is tangent, tangent y. Kaya, dy dx natin is negative ni sine y. Tanya't y lang din. Okay, magrepresent tayo ng right triangle. Okay, ito. Okay, uh, let natin guys na angle y. Cosecant is reverse lang ni sine. So, kasi sine is opposite over hypotenuse, si cosecant must be hypotenuse over opposite. Okay, so hypotenuse natin will be x, opposite natin will be 1. Okay, adjacent natin maging square root ni x squared minus 1. Okay, kukunin natin si sine y, that is opposite na 1 over hypotenuse na x, kaya 1 over x. Okay, tangent naman natin is opposite over, opposite over adjacent. Okay, kaya tangent y is 1 over square root ni x squared minus 1. Kunin lang natin yung negative ng product ni sine y tsaka ni tangent y. Kaya makukuha natin derivative ng inverse... Cos x equal lang din kay negative ni 1 all over x square root ni x squared minus 1. So hanggang dun lang guys yung video natin about uh, the derivative of the inverse trigonometric functions. Okay, sana may matutunan kayo guys. Okay, and thank you for watching this video. Don't forget to click the like button and subscribe this channel.